Hi guys, welcome back to my channel. So for this video, itatakal natin kung paano tamang i-pronounce ang letter C kapag ang sumusunod na letters dito or letter dito ay vowel. So sound of C. Meron dito ang dalawang pwedeng maging sound ang letter C kapag bibigkasin natin ito. The first one is with the sound of K, and the second one is the sound of S. So, paano ba natin malalaman kung ang sound ng C dun sa word na yon ay K ba or S ba? C as K. So, ito naman, yung C dun sa words na mababasa mo, ay dapat i-pronounce mo with the sound of K. Paano? Kapag ang vowel na sinusundan ng letter C sa spelling ng word na yon ay letter A o kaya naman ay O o kaya ay U. Example, common, covered, cut, cute, camping, call, account, count, capture, and scout. Kung mapapansin nyo dito sa words na binigay ko, example, kahit nasa ang part pa siya ng word, nasa unahan, kaya naman ay nasa gitna. Kapag ang sinusundan niyang vowel ay letter A o kaya O o kaya U, you're going to pronounce it always as sound of K. Next, C as S. So, ito naman, kapag ang C ay sinusundan ng vowels na E o kaya naman ay letter I. So, kailangan, kapag nakita mo, ito yung kasunod ng letter C, ang pag-pronounce mo dun sa C, hindi as sound of K, kundi sound ng S. For example, city, sell, rice, accept, receive, ceramic, scientific, cipher, circle, and accelerate. So, ito, ganun din, kagaya nung sa kanina, kahit na nasa unahan siya or nasa gitna yung letter C, as long as vowel yung sinusundan niya at ang vowels na yon are either E or I, kailangan i-pronounce mo siya as S. Thank you for watching this video. I'm hoping to see you again in this channel. Bye!